La Union umarangkada naman po sa R1AA Meet 2026 na sa rank 4 sa medal tally. Para sa detalye, nagbabalik Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Patuloy ang magandang ipinapakitang laban ng School Division Office ng La Union sa ikalawang araw ng Region 1 Athletic Association Meet 2026 matapos makapagtala ng kabuuang 7 medalya sa elementary at secondary levels. Batay sa ulat ng opisyal na Facebook page ng 2026 R1AA Meet, nakasungkit ang La Union ng isang silver at isang bronze medal sa elementary level. Samantala, mas naging mabunga ang kanilang kampanya sa secondary level kung saan nakukuha sila ng 2 gold, 2 silver at 1 bronze medal. Sa kabuuan, umabot na sa 2 gold, 3 silver at 2 bronze medal ang naipon ng delegasyon ng La Union. Dahil dito kasalukuyang nasa ika-4 na pwesto ang La Union sa overall medal tally, patunay sa patuloy na husay at determinasyon ng kanilang mga atleta sa naturang panrehiyong paligsahan. Inaasahan namang lalo pang madadagdagan ang kanilang medalya sa mga susunod pang laban habang nagpapatuloy ang kompetisyon. Kasama mo rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.